Welcome back, mahal! Ako pa rin to ang spicy opa mo na si DJ Kim Chino at syempre usapang mukha pa rin tayo. Yan. Usapang face card pa rin. Di ba nga sabi ko kanina kapag hindi ka pinalad, humanap ka na lang ng may face card para maambunan ka naman. Anyway, mahal, balik Chinitox na tayo. At syempre, di ba nga sabi ko kanina, ibibigay ko ang 3 rason para jumowa ng may face card. Sabi ko kanina, jumowa ka ng may face card kasi meron silang good genes, di ba? Syempre, kapag nagjowa ka, gusto mo makasama at makatuluyan pang habang buhay, hindi yung titikman mo lang. Kaya naman, kailangan yung jowa mo may face card para yung mga kakulangan mo sa muka ay mapunan kapag sinalin nyo na yung lahi nyo sa anak nyo. Ganon ka basic, di ba? Siyempre gusto mo yung magiging anak mo ay talaga nga namang nalalaban yung muka kasi naranasan mo yung hindi ka ganon kagustuhin. At ang pangalawa naman, mahal, jumowa ka ng may face card kasi sila ay mayroong pretty privilege. Ay nako, kung ikaw ay mahal, no, kung ikaw ay kuripot, minsan kasi face card lang pwede na pambayad. Totoo yan katulad ng mga artista, di ba? Kaya naman yan mayayaman, kaya naman yan maraming endorsements ay dahil sa kanilang mga looks at aesthetic. Oh, di ba? At mas magiging magaan ang mga trato ng tao sa jowa mong may face card. So parang masasabit ka na rin. Mga ganun, di ba? Yung pang customer service experience mo ay talaga nga naman magle-level up. Since average ka lang, if ever, di ba? Ay, jumawa na tayo ng may itsura. And ang pangatlo at panghuli, mahal, masarap or jumowa ka? Ano masarap? Hindi, jumowa ka ng may face card kasi sila ay talaga nga namang masarap. Masarap sa mata. Di ba? Masarap sa mata. Tinatawag yung eye candy. Tignan nyo yung mga artista kaya maraming fans. Di ba? Kaya maraming nagkakagusto kasi ang sarap nilang titigan. Titigan nga lang ba? Diyan tayo nagkakatalo-talo. Pero 'di ba kasi mahal, kapag ikaw ay jumowa ng gwapo o matanda o may face card nga na malakas, ay talaga nga namang kaaya-aya tignan. Siyempre most of the time kasama mo yung magiging partner mo or jowa mo. Gusto mo ba masakit sa mata, 'di ba? So, you would rather have someone na masarap tingnan. At syempre kapag nagkatuluyan kayo, talaga nga namang pagmulat ng iyong mata, umagang-umaga, 'di ba? Magandang tanawin. Hindi katulad kapag hindi na nga okay ang itsura, nagising ka pa sa bangungot. Ano na? Matulog na lang ulit. Diba? Yan yung mga kahalagahan na kung saan pwede mong i-consider maghanap ng jowa na may face card. So, ang tanong na lang dyan, kung paano makakahanap at saan makakahanap. Galingan mo na lang, diskartehan mo na yan kasi ako hanggang ngayon hindi ko pa rin nahahanap. Pero ang goal natin, magpapaloko at susugal sa may face card na. Uy, pero mahal one of the factors lang ang itsura. So kung nagka-jowa ka nga at may itsura pero lagi ka namang malungkot, lagi ka namang sinasaktan, ay dispatcha mo na. Wag mo nang tiisin. Yung pagtitiis, 'di ba? Huwag ka mang hinayang. Kumbaga meron pang chances na makahanap ka ng may itsura and at the same time, kaya kang tratuhin ng tama. Sa mga nagtatanong kung nasan yun, nasa Love Radio Manila booth yun, yung may itsura na at kaya ka pang tratuhin, nagngangalang DJ Kim Chino. Huy! Anyway, mahal ako'y magpapaalam na. Susunod na po sa akin sina Rocky Terra at Titan Jello sa kanilang programang Rocky Secret Files with Jello. Kaya mahal, manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!